is your number one SM radio station. Love Radio. At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. June 2002. Ikinasal kami ng asawa ko. 24 years old siya at 27 naman ako. Parehas kaming government employee. Bilang bagong kasal, nag-enjoy muna kami sa buhay mag-asawa bago kami nagplanong magkaroon ng anak. Pagkalipas ng ilang buwan, nagdesisyon na kaming mag-anak. Pero bumilang na ng ilang taon, hindi pa rin nabibiyayaan. Napakarami na naming sinubukan para magkaanak. Naranasan naming gumamit ng mga herbal medicine, food supplement, dumaan sa mga manghihilot, pero wala pa rin. Sinubukan din naming magpa-pray over sa mga madre. Sa tuwing tinatanong kami ng mga kaibigan namin kung kailan kami magkakaroon ng anak, napapangiti na lang kami at walang maisagot. Deep inside, nasasaktan talaga kami at nape-pressure sa paligid. Hanggang naisipan na naming magpa-check up sa doktor. Lumabas sa mga laboratory test na normal naman ang sperm count ko. Binigyan si Mrs. ng fertility pills, pero makalipas ang ilang buwan, wala pa ring resulta. Nagdesisyon kaming magpalit ng doktor. Niresetahan si Mrs. ng mga bagong gamot. Ang ending, wala pa rin. Hanggang sinuggest na ng doktor ang artificial insemination. Gumastos kami ng higit kumulang 20,000 pesos para dito. Pero makalipas ang ilang buwan, wala pa ring magandang resulta. Bumalik kami sa doktor para sa mas masinsinang check-up. Lumabas sa pagsusuri na may diferensya pala si Mrs. Naihi daw kasi siya, sino daw sasama sa kanya. Gusto ko nang samahan. Princess, gusto mo samahan kita eh? Oh, I just at the checkup. Okay. Ayun na nga, nagdesisyon kaming magpalit ng doktor. Niresetahan si Mrs. ng mga bagong gamot. Ang ending, wala pa rin. Hanggang sinuggest na ng doktor ang artificial insemination. Gumastos kami ng higit kumulang 20,000 pesos para dito. Pero makalipas ang ilang buwan, wala pa ring magandang resulta. Bumalik kami sa doktor para sa mas masinsinang check-up. Lumabas sa pagsusuri na may diferensya pala si Mrs. Barado daw ang kanyang fallopian tube. Sa kalagayan ni Mrs., tinapat na kami ng doktor na maliit daw ang tsansa para kami ay magkaanak. Sinuggest sa amin ang isang operasyon kung saan susubukang ayusin ang baradong fallopian tube ni Mrs. Hindi na kami nagdalawang isip pa. Binenta namin ang aming sasakyan at iba pang mga gamit para malikom ng mahigit 100,000 piso. Sumailalim si Mrs. sa maselang operasyon. Ang sabi ng mga doktor, successful naman ang procedure. Nag-antay kami ng ilang buwan para sumubok ulit na magkaanak. Pero sa huli,
ay bigo na naman kami. Awang-awa ako sa sarili ko, lalong-lalo na sa misis ko. Minsan nakikita ko na lang siyang umiiyak sa isang sulok. Ang sakit-sakit. Naisipan namin mag-ampon na lang pero tutol naman ang pamilya namin. Umabot pa sa punto na inaaway na ako ng misis ko. Kesyo baka nang bababae na raw ako dahil hindi niya ako mabigyan ng anak. Malapit na dapat kaming magkahiwalay pero hindi ako sumuko. Mas lalo ko pang ipinakita sa kanya ang pagmamahal ko anuman ang pagsubok na pinagdaraanan namin. So you're done wiwi na princess? Yung arenola ko kaya pahiram ko sa kanya. You want to use my arenola? Pupupo naman daw siya. Sige, use your arenola. Taong 2012, naisipan ko na ang magpunta sa Ubando, sa Bulacan. Total, nasubukan na rin naman namin ang siyensya. Bakit hindi naman namin itry ang kapangyarihan ng Himala? Nagpa-pray over kami sa isang pare. Pagkatapos noon, may nakapagsabi sa misis ko na subukan daw namin ang pagnonovena kay Saint Pio. Dali-dali naming hinanap sa bookstore ang prayer book na sinabi sa amin. Doon ay nabasa namin ang isang bahagi sa prayer book na prayer for having a baby. Napangiti kaming dalawa ng misis ko at dali-daling binili ang prayer book. Sinimulan na namin ang pagdarasal gabi-gabi bago matulog at pagnonovena gamit ang prayer book. Lagi rin naming dala-dala ang prayer book kahit saan kami magpunta. August 2012, hindi na dinatna ng buwanang dalaw si Mrs. Agad-agad kaming nag-pregnancy test. Ang resulta, it's positive. Hindi pa ako nakontento sa isa. Sumubok pa kami ng isang pang pregnancy test. At awa ng Diyos, positive talaga. Buntis si Mrs. Nagtatatalon kami sa saya habang naluluha. Nagpasalamat kami sa Diyos sa isang napakalaking biyaya. Nagpunta kami sa doktor para ibalita ang nangyari. Maya't maya ang check-up ni Mrs. habang patuloy pa rin ang aming pagnonovena. At makalipas ang halos 10 taong paghihintay, sa wakas ay nailuwal din ni Mrs. ang aming first baby boy. Ngayon ay 6 na taon na ang aming anak. Napatunayan naming mag-asawa na walang imposible sa Diyos at tunay ngang makapangyarihan ang taimtim na pagdarasal. Sana po ay magsilbing inspirasyon ang aming karanasan sa mga mag-asawang naghahangad na magkaanak. Naniniwala ako na naririnig ng Diyos ang ating mga hinaing. Kaya sa gitna ng ating mga pagdurusa, kumapit lang tayo ng mahigpit sa ating pananampalataya. Ako po si Echo Mike, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Wow, very inspiring.
Natutuwa ako lalaki yung lalaki yung Nag-share. nagkwento. Nag-share. Oo. Normally, babae yung makakaramdam ng, normally, babae yung yung magkukwento ng ganyan, gagawa ng, kwento na punong-puno ng emosyon. Oo, pero lalaki, 'di ba? Siya yung siya yung naka-experience how it is to be there sa perspektibo naman ng lalaki. Kasi normally ang naririnig natin perspektibo ng babae, 'di Oo, ba? laging problema ng mga babae. Oo, ganun, 'di ba? Pero ito perspective ng lalaki. And natutuwa naman kami sa iyo, Echo Mike, kasi una, hindi ka nag-give up. Yes. Yung kahit feeling ko yung nararamdaman ng misis mo na parang feeling ko mabababae ka na kasi porka hindi kita mabigyan na anak. Ganon. Feeling ko normal. Hindi may iwasan, Hindi no? maiwasan. Siyempre makakaramdam yan ng pagkukulang sa sarili. Tapos may mga Correct. iba pang mga tao sa paligid na ang lakas mang pressure. Tapos may mga mananakot pa dyan, ha? Sasabihan ka talaga na, wow, hindi mo na mabigyan ng anak ang asawa mo, mambababa yan. Sa iba yan maghahanap ng anak. Nakakabwisit yung mga ganon. Sarap sa no? Ipaanod sa baha. Sarap subukan ng paa, ganun. Correct. Yung maalipungang paa. Para Diba? matahimik sila. True. So, you never gave up and saludo kami sa'yo dahil for you to stick it out with your wife for 10 years. Hindi madali yun, ha? Mahabang struggle yun, mahabang Napakahaba. pagtitiis yun. Lalo pa, partner, isipin mo yung nagbenta ng kotse, Tama. nagbenta ng ari-arian. Pumunta kung saan-saan, Oo. lumapit kung kani-kanino. Corrected by, nagpalipat-lipat ng doktor. Talagang #the struggle is real. Totoo yun. Tapos lahat sasabihin nila wala, 'di ba? Walang resulta o hindi maganda ang resulta, 'di ba? Sa bawat hakbang o proseso na ginawa mo para lamang magkaroon ng baby, tapos malalaman mo hindi maganda ang resulta. Tama. Talagang 'yun, nakaka-depress. 'Di ba? Nakakawala ng pag-asa, pero believe kami sa inyong dalawang mag-asawa kasi hindi natinag ang inyong pag-asa na darating ang araw na ibibigay sa inyo ang inyong bundle of joy. At ito na nga, di ba? Diba? 6 years old na siya. Wow. Cute. Tsaka ito lang yung patunay sa kasabihan na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yes. Hindi lang naman din lahat prayers. Siyempre kailangan din ayusin yung Correct. problema. Ito gumawa sila ng moves at eto na nga. Tama. Correct. Alam mo ako, naniniwala ako talaga na habang humihinga tayo, may milagrong mangyayari. Meron eh. May pag-asang ibibigay sa atin. Ang bawat morning is a reset of Correct. whatever it is that has to happen, and there are always miracles. Totoo. So you hold on to that faith, Kabisyo. At yun yung ginawa nito ni Echo Mike at ng kanyang asawa. Hindi sila tumigil. Diba? Hindi sila tumigil sa paggawa, 'di ba? Or sa paggawa ng mga para-paraan para mabuntis, and hindi rin sila tumigil sa kanilang faith, 'di ba? Yes. Kasi there are things sometimes mga Kabisyo na hindi natin makontrol. Minsan kailangan na lang natin mag-relax and just have faith that Ipaubaya. that Diba? may mangyayari. Meron. Correct. Oo. Sabihin mo, Lord, ikaw na po ang bahala. Ikaw na po. 'Di ba? At yun yung ginawa nila dun sa parang sabi nila na subukan nila yung siyensya, lahat ng mga para-paraan, 'di ba? Bakit naman hindi natin subukan yung maniwala sa isang himala? Totoo ka dyan. So hold on to that faith because faith can move mountains. Trolls! Maniwala tayo dyan. Ako talaga yung alam mo yung paggising ko sa umaga na may nakikita pa ako tapos humihinga, tumitibok ang puso ko. Talagang sasabi ko, grabe no. Amazing siya. Napakalaking milagro. Ano pa kaya yung ibang bagay, di ba? So posible din silang mangyari. Maaaring hindi pa panahon ngayon, pero in God's perfect time, di ba, ibibigay ang nararapat sa iyo. Ang naiisip ko, isa sa mga rason kung bakit nagtagal ng 10 taon, para may ma-share ka sa tambalan. Tama. 'Di ba? Para may ma-share ka, tapos mas madrama yung yung struggle ninyo, and with sharing that sa tambalan na sa kwento ng Mahiwagang Burnay, yung meron kang isa o dalawang tao na ma-inspire to continuously have faith. Yes. Yun na yung rason kung bakit nagtagal ng 10 taon bago mag-appear yung bebe. 'Di ba? Well, that only shows na the universal law, the law of attraction. Ay, taray ng universal law. Totoo. Di ba? Kasi kung anong iniisip at iniisip mo, yun at yun ang mangyayari. Correct. And the universe just manifests. Correct. The universe will Will conspire to conspire. make it happen. Tama, 'di ba? Maniwala tayo, may araw-araw po may milagro mangyayari sa buhay natin. May mga bagay tayong sa pagkakataong ito hindi pa binibigay, nalulungkot tayo, nagde-depress tayo, disappointed tayo, pero maniwala tayo, 'di ba? God's plan is better. It's better than our plans. His time is not our time. So mas Yes. perfect yung time niya. Tama. Thank you very much,
much, Echo Mike, for sharing your inspiring story, and congratulations on your baby boy na 6 years old na. Naku, pagkakulit na niyan for sure, di ba? Oh. Yan na magbibigay ng ng matinding kayamanan sa inyong pamilya. Maniwala ka. Malay mo, maging presidente yan ng Pilipinas, hindi natin Mababawi masasabi. din yung kotse tsaka yung mga arian. diba? Pag yumaman yan. Totoo, posible Sabi yun. ng isang tambalanisa sa Facebook Live, huwag tayong maniwala kay Nora Honor na walang himala dahil meron. Totoo yan. Meron naman pong himala. Mas bongga yung timing ni Lord. Mas alam niya. Tama. So just sit back, try to relax and let God take control. Tama. Thank you very much sa iyo, Echo Mike. At kung ikaw naman, Kabisyo, meron ka ding mga kwento katulad niyan na nakaka-inspire, nakakakilig, pwede din, nakakatakot, pwede. Go ahead and email us mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw dito sa programa ng Tambalan. Corrected by. Grabe. Maraming salamat sa pagtutok, mga Kabisyo. Thank you very much. Hanggang alas 11 tayo magkakabanding-bandingan dito sa Metro Manila. Wala na, na-distract lang ako doon sa pinakita sa ating Love Radio PH. Yung billboard ng Tambalan dati sa EDSA, partner, ang laki niya sa Guadalupe. Oh. Nakabots ka ba dyan, Oo, Nicole? syempre. Takachali ko si Oo, Christopher. syempre. Yan yung feeling naming uso dati. Bakit Alam mo, ba? yung damit Huwag ko kang yan, mangialam. Nangingialam to si Tanghenyo. Hiram ko yung buong damit na yan, hiram ko lang dati sa kasama ko sa bahay. Wala pa akong pambili ng damit niya. Yun ba yung album nyo dati? First album yan. Ang laki niyan sa EDSA, billboard, kitang-kita. Speaking of billboard, taray. O siya, mga Kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Leala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang Always your number one SM radio station.